Good morning, my dear friends. This is Rose Domingo, your digital creator here on YouTube. This morning, I would like to show you how to make an oregano oil lamp. Kasi ting-ulan dito sa Pilipinas or sa Davao. Laging umuulan araw-araw, so maraming lamok. Para iwas dengue or iwas kagat, gagawa tayo ng oil lamp made of oregano oil para hindi tayo bibili ng mga commercialized mosquito killer or mosquito repellent. So this is nice and very organic. We will just make it and use it. These are the ingredients: oregano plant, cooking oil, salt, and the wick that I have made. Ito yung lalagyan natin para gawing lamp. At saka yun lang. 1, 2, 3. Tatlo lang ang ingredients. Oil, oregano, and salt. So, let's do it. Okay, kuha tayo ng dahon. Yan, no? Ang mataba. Nadami ang nakuha ko. Nadamihan ko eh. Oh, ang dami nito, oh. So, lagay ko lang dyan para yung amoy niya matakot ang mga lamok. Pero gagawa ako ng oil. Oregano oil. Nabasa ko lang din ito. So, i-share ko sa inyo. Yan. Ito, no? Hihiwain natin ng pinong-pino. Yan. Hihiwain natin ng pinong-pino yung dahon. Yan. Dapat dry siya kasi kung basa ito. Hinugasan ko na ito. Tapos dry. Kasi pag basa, pag ano mo ng oil, pangit ng oil na may water. So, ganyan. Yan. So, ito ngayon, ito yung lulutuin ko ng oil. Ito side natin. Magluluto muna tayo ng oil. Maubos yung oil. Lagyan ko ng oil. Ito, lagyan natin ng oil. Tapos ito, lulutuin natin. Ayan na siya. Slow fire lang, slow fire. Hanggang sa lalabas yung scent ng oregano. Yan. Ayan na, lumalabas na yung amoy niya. Amoy oregano na.
nabasa ko lang din ito. I-eksperimentohan ko rin. Sayang yung mga oregano sa garden. Maraming uses din itong oregano. Like aloe vera, this is also versatile. I will read to you some of the benefits of oregano later. For the meantime, I will show you how to make an oregano oil lamp to get rid of mosquitoes in the afternoon. Sisiguraduhin lang natin na safety yung lamp para baka makasunog tayo. Ayan o. Malabas na yung amoy niya. Amoy oregano na. Ha. Madali lang. Papatayin na natin. Ito na. Ito na yung wick, ito na yung lalagyan ko. Ito is breakable ha. Tapos lagyan natin ng asin. Asin. Ilublob natin yung ating wick sa asin. Sige pa. Ayan, tama na siguro. Ilublob na yung wick sa asin. Ayan. Tapos niyan, madali lang no. Sasala natin yung mantika dito. Ito, sasalain natin. Lagay natin dito sa... Lagay natin yung oil. Yung iba, isa-safety natin. Ah, ang ganda oh. Ganyan no. Ayan. Safety natin mamaya. Ito ngayon. Dapat ako lublob yung wick. Masyadong mahaba yung wick ko eh. Yan. Ang purpose siguro ng asin, kasi ingredients siya. Tapos, para hindi masyadong ma-burn yung wick. Parang control yung asin siguro dyan. Ayan o. Ayan. Ito na yung oregano oil lamp natin na ginawa. Ito yung finished product. So, try natin sindihan ha. Ito na yung finished product ng oregano oil lamp na ginawa natin. Ayan na. Umilaw na oh, ayan. Ayan na siya. So, yan ang oil lamp. Oregano oil lamp. Success! So, ito na yung pang-hugaw natin ng lamok. Gagawa pa tayo nito at i-advertise natin. Kung merong magpagawa, gagawa ako din. Pamigay o benta, di ba? Magkano kaya ito? So, negosyo. That's all for today's video. Thank you so much for watching. Pwede nyong itry. Please like, share, comment, and subscribe to our new channel. Please click the notification bell to keep you updated of our future
videos. Okay, thank you so much. Bye. God bless.